Natin. Hey guys, and welcome back. So for today's menu, meron tayong octopus, baby octopus dito. Tapos meron tayong spicy na halong-halong gulay at kanin. So umpisahan na natin at meron tayong soda. Bismillah. Masarap ang tubig. So, umpisahan natin sa gulay. Yan, piniga ko talaga yung chili. Favorite ko yung gulay na to. Pinaghalo ko yung broccoli, tapos mushroom, tapos sigarilyas, tapos, cabbage. Yung octopus natin. Aha. Adobong pusit, mainit pa. Ulo. Punong-puno siya ng itlog. Okay. Luya.
Ay, hindi ng asawa ko. So guys, sobrang sarap, super spicy, busog na busog. So anyway, thank you for watching. See you in the next video. Bye!